Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot, Madiling. Magandang gabi po, shout out sa akong viewers. God bless. May gabi sir. Kasi ang pamati? Ang likod, diil, Likod, bagtak. Ito yung may magpitik gano'n. pitik ra, pero wala sakit. Kasi masakit sa isahin. Pitik lang ang problema niya, pitik. Mura, wala na siya. Hindi siya masakit sa dalo. Sakil. Ha? Siil. Dari ba ila? Sakit sahay. Dili permanente. Hindi na kami dito. Sa pagkit? Ang kabuhi. Masa may mga paminaw sa mutiyan? Panmuot ba? Siguro kasi magdagan mo lang. Wala mo dagan-dagan, pero dili sakit. Dili kasukaon, dili mo rin bigwa, dili aslom. Maslom na. Ano? Aslom siya, panumot na. Aslom. Ito na. Duwa mo na. Iting ahita. Muna'y kuwan. Muna'y panumutan ang likod, ano? Muna'y kuwan. Pero ang grabe na yung panahon, mo sakit siya. Habag na ginasang ano, yung makautot ka, okay. Okay man. Kung sa pagkilain, Wala na po na. kung siya pinaka number 1 yun, Likod. Tawa. sakit gamay, kamera. Gamay na. Ha? Ngaab na ron. Yubo ka? Lugay po kayong mawala kong ubo. Ginulan. Kung na pang yaburon. Nga Kapag pa. may ubo ka ng may lima o may lima, Na. dili katol. Yung katulong ko tutulan. Katol. Pero dili kasi may ubo. Hindi. Pero kurang lang naalang dito yung ubo, ano ka? Kanang matulog ka, dahil sakit likod. Sakit. Kanang nagmarag, liso-liso ba? Ito butangan ako ulan yun ang kanong likod mo sa butangan ako ulan. May ginagabalo kas ko ha? Ha? Nakapahirot ako ko rin. Kayo sa mga sitiya. Kano sa? Tumigin tuig. Lagi ko yung. Luya na? Oo ba? Wala pa kay video. Nana to. Na. Nana. Naungani na tagawa pa. Ungani. Dili. Oh. Mo ba? Nana siya to kay nakikita ko ato na agay. Sige na ka. Grabe pa daw sa diya to. Na mo to anak dua ka boga. Ha? Nung dua ka bata ni oh. Niya. Ah. Sagit ko ay. Itong Pero nakita no si YouTube. Ako kita sa YouTube. Kita kasi ha. Kasi ka balay mo sir? sa mati kapitol. Mati Capitol Yapon. Ayan guys, shout out sa taga Mati Capitol. Kailan mo ni Renante? Sa pinito ya. Kabunilas. Ay oo. Si tangkad jak ba? Di Ano ayos na sa tangkad. una? Di ayos tangkad jak. Oh, nakalakaw tangkad. Naglubog naman na. Oo, di pamutan mo gina. Sige ko nang lagat ko to. Kamu mo sige gum service to yo. Di pamutan na na siya niya. Ano na, lubog yun siya. Lubog na ko siya na yan tilo na magnaana mo yan. Pati kamot, ganang murag kagang. Nakungkong yun no. Mungkong siya. Luhay kayo. So karon ay wala na ay. Nga payat ka na sa una, murag hapit ang muspalito. Karon to. Lugbo ang mga muta. Sa una, katong wala man na siya. Iyat dito raman na siya, layo. Luhay kayo. Gilaing man siya balay. Mahutan ng mga istorya kasi. Nangayo ko kung hinay mo ko atogod, nga tagay ko customer nga kanang lisod jud kay ang tao mong God Lord. Kasi is to believe. Nay galo siya nakita niya ba. Totoo man na tao ro pag makakita. Pero istorya na din na tinuod siguro ay. Pero wala ko kabantay nga mao dito siya ang kuan na. Alo yan ni. Dagan ang gigunit ato. Bisa na ko to. Oh, mo nang sige may barakatan. Tungod sa iya mga ikagaw nga Mga ikagaw lang to. Ikagaw dagan sa ikagaw pa rin dito. Parintin lang to. Oo na manawag rin. Nagilot mo ala ito. Wala, sige na gulit balik ito. Nakatag-katag na ko dito. Sige na ano to. Pinagkito mo sa kuno digos. Ganina di pagkuhan nga nalisod ganito sa ikilyo. Ako ko maghilot nga ako pag nilingi ko naganana na siya. Gulo kinana lagi niya. Umuro na mag-boxer lagi. Naon nga uli Sa to panuwala yatong ano lisod ba na? Fight ka na no? Ay sige toy. Sagit ka. Lagi ko ano eh. Yung dariyo pa. Pagkalakaw lagi po, minabi ng tutong, lagi kay
Sugarol sa Bungiro. Bungiro. Ang kaya mga Ito yung mga classmate. partner, classmate niya sa Oo. Sugal. May naman to. Pre, dito sa kwan, pre. Ngamot, ang muhatag ang number. Kasi pre, tawagin na ng bira, pre. O dito, pagkabot kaya ko dito, hanapon ni advertise dito si Kuan ito. Ako to, nalugay gini Yes, ko. dala. Kira ko duwar. Naupat yun no, nawa ko patay gina rin. So ilang, customer mangyapon. Ano lang. Ilang. Nakatabang ba? So ayan guys, shout out sa taga Mati Kapitolyo, no? Dari na sa boss. Sulod pa. Sa Loyos, Kapitol. Alo yung sa Kapitolyo. So ayan guys, so shout out sa taga Mati. No, likod sa Kapitolyo. Shout out sa God bless sa inyo. Nagsasabi ka pagkabangan. Na mamaya sa iyang ginapamatay. Pero gamay raman eh. Pero lisod man kung mulihok tanga na abi. Dito sa mukha ano. Murag kuan ba? Isturbo ba? Wala itong wala jud. Oh, wala ba? Normal yun. Tabangan na to sa isang mamayo, ano ba na sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre, tanong naman ito ko ha. Ito tabangan, no? Kutok sa tumahimo. No? So, ayan guys, so shout out sa akong viewers, subscribers, yan, sa mga nag-follow sa kuha, lahat ng OFW, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, ayan, shout out kay inyo niya. Shout out po sa akong subscribers kay nakabot na ko og 2,000 plus subscribers. Yay! Yes. Salamat kayo. Ayan. Warag sa asin ko takan monetize na ko pangarap sa uno so pagkabot na ng 2,000 no. Tawag sa ito yung Dili masaya. magutakuan. Kanang dili ka famous ba no? So ana na kay ko ana day. Mo to pagkabot ka na ko sa brakatan. Ikaw mo tong nasa Facebook pulo no. Ana sa uy. Itong bata na Yawan daw. ana ang itong bata no sa Facebook. Bata pag ito ha. Ano itong nakita itong... Kabalo man kadong. Kay upload kon ba na ka sa Facebook mo gawas na. Sige lang, nabot na ginay ko dito po son. So ayan guys, so maghilot ako shout out sa taga Mati, Kapitolyo Likod. God bless sa inyo ha, God bless. So maghilot ako guys. Please po subscribe, like, and share my channel. Love you guys. Thank you sir. Tanggalan ko sir. Mang iswap na ko dili. Tingnan lang ko swap dili. Ani swap dili. Ani Kasi swap kung dili. ka ba niya po ha? Magtarong ba kani swap dili. Kami daw Yara. magtarong. Hindi harap niya po. Swap ba ni Ah. dili? Magtarong mo dili. Swap dili. Dili ko tarong mo Gusto mo rin mo? Asa? Swap ni dili. Ha? Swap. Uy, 2000 ano, 40. Swap ni dili. 2014 na. Swap Dapat dili. ang bigani. Swap dili. Taka ba swap dili? Salamat, tagana na kanila. Muli ko sa ipadili to. Kaya muli dyan, muli tambal. Hapla sa tambal niya. Dani bang. Dili dalang na dia. Tagadiin mo to sila. Pati nang Ah, taga Davao? Nanuwi sila diri mga tambal balikan gamit sa mga haplas. Hmm. So mo na yung band mo damo. Ito, dili mo guna. Oh, nanindal ganin mo no, nga makaayo, nga man mapahilo dili mo sa man in conflict no. Pati kayo naman. Wala sila nag-okay. Wala sila sa dito. Yan. Dito, sa Stambal. Sila nasabi ng haplas. Yan. Boss! Mahal kayo. Boss. Muli. Nada, nada. Bola yun. Tara, kita ni sa TV. Kita ni na sa TV, tanaw daw. Kaila pa mo. Kaya na viewers yung Ay, mong magulang day. Ibalik na Davao? Ganina? Iya mo magulang atong sige kontak eh. Siya po misi kung kontrol. Magani, madilit yan eh. Dali kayo na ito sa Carabao dili oy. Dito magdabaw. Lagi ka mas trabaho? Oo. Absent, sakit ito ng likod. Likod naglawas. Okay, mo na ko eh. Sugi mo na. Ah, hindi na. Permanente na. Wala na gusto. Ato ko nagpalatayan ni siya. Napak na siya. Iguang. Okay. May palatay dito. Yung hungan dyan. Yung hungan. Ay, may bata mo nyo iniguan nyo, no? Inigulit mo sa tao, no? Luya kay siya. Dati, makabantay na ako karon boss. Pwede na ako nalang mapagawas. Tingog na. Pag ida na gusto nita. Tawag, agana, sunod-sunod lagi. Pati diwindi. Itong gawin din yung itambalan, asan po kahapon? Tagaluna. Ah, Luna? luna no. Tagaluna. Naglabay sila dito sa Matay. Kapit sa Kuan.
sampa, siguro. Sa sampa ba? Ano, buyagan siya ito. Kasi yung nasuko ang hintang ko kaya ito sa paglabay. Ito ba lusang sa gumal. Mura gisumbag daw yung likod. Tulong ito kadlaw gapon. Otong nag... Dayon nga naglaban mo po sila punuan sa lubing. Pinutol na. Datugang balay sa duwing suko. Nagana niya. Nagana niya galaman. Dali kayo na gawas ang isulod kay Kaya kadnabi sa kadiwin din nakaklas. Dali na ay dapat kanto ni nakaklas. Di wow putol sabot ni Eric na gawas mo diha kay ang mahumanta ni Red kay waong kong lubing ni datok yung balay ana na kay ako awa dahil sila hindi mo gawas ikaw mo tutubian ni Eric gawas Oh. hindi mo hindi Surrender ay. Surrender yung kanto. Awa na lugay. Dali ko. Surrender. Sige, ito pangalot. kita mo ato na napapatago nga nasulat ko doon yung bitin niya sa kuan. Eh, Ang tatong nito pwede pa ganito. ano sa to? Tawag ano eh. Na diwata. Ay, wata. Dali ko sila tawag, basta ang tawag. Buyagan siya ito. Itulo mo yung bitin niya. Sira nakakita, aso ko ang bitin. Lugay lang yun ang magilog. Alauna na akong magkapit na lasay. Alauna sa auto. Oo, Naman, nasay sa hapon. oo. Nasa yung pamilya. Lugay kayo mo na sinabot ito ya. Lugay man yawa. Wala pag-uuka. Penting, kuwan sige kung Suko sa na kuwan. sa suko. Kung sa kuwan pag kahit kayo. Suko mo Kung siya. sa kuwan niya. Ako ay sa tutulog mo siya. Ah. Kuyawa. Pero bitin lang dito siya. Oo, bitin. Pag pwede siya magbitin. Bitin siya ba? Ulay na Ang dito. kuya, yung kumupatay ka. Tatlo nang bitin. Katunaw niya na. Niya in So, swago, bitik na ka na ba? dili na ato dito. Yan ay nakakita. Pagkita, hindi kaya na human. Lugay na sinabot to yun. Oo, sinagot ko. Mana ko siya, hindi sa bitin niya kanagdagan. Hindi na kayo. Sige sa bitin mo. Maulaw man ba? Dili na kuwa ka. Lingan na po. Yeah, daw ang pinakagwapa na wakwak sa ligot. Nagadigos na lang. Siyempre, pinakagwapa sa ligot. Ha? Wakwak man. Dahil ng digos. Ang uban din yung wakwak man. Bakit lang mo? Sanaw, ginamot mo. Bakit din mo ginamot? Kasi pisiray na. Yang kakagwapa ang wakwak. Pag bumabilot, ano, dito wakwak, magpupuput, patay. Ningon siya. Oo. Wakwak, magpuputol. Pagkapilang kadlaw ako niyo, iwakwak, nakahirap tumirik sa wakwak, tumirik. Sakit, di kayo kung dili, di mahikap. Naman, upamawal, apin ang sabili. Oh. Dili na mo kubakta. Kaya pag umana, niwakwak ni lupa niya na. Akwak, marsiumi ba? Naman ang tumirik, dilo. Iba na wakwak. Sila pa yung dalan sa likod ng lupa, kita niya. Hayag itong bulan, yung kasi kabalog hayag ang bulan, no? Oh. Ano gawa, sisiri dito kita ng bulan, sa hayag dito ang bulan. Siya dito ang bulan. Uy. Ano ko mo sa'yo? Ato naging hilot ni Dadam da ay ma'am, gwapa mo dito dapat siya ka gwapa gwapa. Kasi pang hilot ang na magkuray na gwapa pa. Kaya sa pauno ko, alam na mga isip mo, manang tao, okay? Katong gahapon kay Dito tamang ayaw lang po, pangas. Ayaw lang po.
Ano man, ulo siya? Ulong siya, maulaw na siya. Human na lang ako hilot ha, kaya ikuan ko siya, gikulang, di barang. Di mo to sa maulo ko itong kita, no? Huwag ako, doon, uli na isanggal yung mas. Gawas, tanggal lang. Nana man to siya, sulod na magod. Pag-uubo, paghilap, nirit. Patay lahi na to, inadirik. Ay, katulog ha? Sus, kaya natulog naman. Agul, wa naman kaya natulog. Natulog ba yun? Sa liban yun. Sige na ha? Minsan ka. Awa na dito ka ila sa pagkalim. Ano si Kila? Itong utang, lahi na yung isulti pangalan. Kuwan ko. Ito na si ikaw bante. Na, yung bana. Nga na, nabot siya na ako na nito. Sulti mo kung saan maulian na siya. Oo. Nangawa na ang sulod niya. Oh. Balik na po. Dalahin na kong kursyon. Kasi na ito sa sila. Yan ang mga pong inkanto nga. Buutan nila. Wapa mga siya. Ah, naibgan na siya. Naibgan siya sa ating inkanto. Ngayon nga. Naigo sa ilabay niya ng kahoy. Manoy, nakakras. Nakakras. Pero ino mo hindi na eh. Igo ko niya. Buutan mo siya. Wapa. Ano nagsulod mo siya? Nakatanaw lang kung siya ang ilawan niya. Ayun po ko. Kapatid ko ng mga bibig na to. Dili daw sa mga place sa Christmas, kaya maulaw siya kay... Hindi maulaw man yun. Sa video tanong magkadati. Ito una, itong January 15, nilot na ko na. Ibarang siya, bayran siya business kalaban. Ito, gisulod na kung pag-iit ka buro. Gilansangan yung mga diyo. Eh, wala ko, ano? Idautan siya. Lagi Ay, din ka doon mga nata sa bawat bukid. Nagabalita ang nagdaot niya, bayran siya business. Ah, dismail ang bayad na to sa Dito mga ka, barangay. kay ang isulog, isukan, ba't na pre mo bayan, business. Oh. Isa'y nagsugo nimo. Tukan na, kadugayan kay sakitan na to. Ang bulabog si... Aga, Wala mo, wala sila. Kailan sila atong pangalan nagsugo? Oh, kailan? Kaya kalaban na sila. Oh. Inject sa nato. Wow! Ibalik na po. Ako ko tapos tawagan yung napangat. Bumagang yung lubi dito sa Ilabay. Nila kuhaan to. So, pamina po, magpaon to nila. Ah, dapat paong dito ng laya. Oh, kaya naman gawin dito. Naman may sabo. Mga islag ko sa ilo. Ako isang dili na, pwede na dili. Paon lang to. Kaya ikaw na may niko na to no. Wala man ang masabot, kuhaan lang. Ilog lang daw. Sa ilog lang gamay. Kaya naigo mo balay. Ba't tayo? Ay, ilog. Kaya dali-dali ko silang labayan. Nasa isus gabi eh. Kaya ang naglabayan, hindi man ang lugar. Naagos silang sakpan sa diya ba? Oh. Ito gabihin lagi ko. Gabi nila nilabay. Nagihirong na ito na siguro. Sala ino sila. Sila pwede mo bubutan at natin. Dauban, di ka uba. Ilang kalaya. Ah, paluwa na tayo sa lubi. Mga pala, mga daw-daw. Mga pinutol nila ba? Hmm. Kaya pwede kumuhaan ang labay dito. Pwede naman po. Ang bahon. Manunod ba ako? Bakit wala ko butang na ito? Sulit ng butangan. Bakante ang lote pikas. Ito naging butang. Makante yun to. Kasala ino sila. Nakatoy Ito na. sa kuwan. Kulay sa mayo. Tiguman. Sa mati. Tiguman. Ah, sa Tiguman. Tiguman mo ito yung ganyan. Mati Kanang tiguman ba? steel siguro na steel bridge siguro diha. Kulay steel ba? Mas Ah. tiguman. Kapasulong Mati sa ito. Kapitulyo nga kulay nasyonal. Oh, annex. Ano ba kulay niya? Tiguman.